Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Sounds. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Isang magandang umaga ho mga karihiyon. Mga kabalin at mga karihiyon. At welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Mga karihiyon, araw ho ng Martes ngayon, May 5, 2026. Si Kuya Justin na paghahalataan na ngayon pa lamang nagkakape. Ayan. Kumusta ho kayo? Kumusta ang mga buhay-buhay dyan? Ayan. Live na live ho tayong napapanood sa iba't ibang social media platform ng CLTV 36. Live ho tayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official, ganyan din ho sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Ito ho yung mga balitang tatalakayin natin ngayong araw ho ng Martes, ikalawang araw ng Mayo. Aabot umano sa 5 milyong piso na loan ang pwede hong makuha ng mga OFW ayon ho yan sa DTI. Nakatakda naman hong buksan ng bagong renovated na public hospital sa bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Sa Angeles City, isang mobile app ang dinedevelop para ho isulong ang turismo sa nasabing lungsod. At kauna-unahang mall clinic ng PhilHealth sa Central Luzon binuksan na. Yan ho mga karihiyon ng mga headlines, pero mamaya puntahan natin yan. For the meantime, silipin muna ho natin sitwasyon ng mga kalsada para ho sa mga bumabiyahe pa. Ngayong 8:21 ng umaga
narito pong traffic situation sa may syudad ng San Fernando. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Para ho sa mga bumabaybay dyan sa MacArthur Highway, Ciudad San Fernando, dito muna tayo sa may boundary ng Angeles City at ng barangay Telebastagan, San Fernando, Santo Domingo, Angeles City and Telebastagan, San Fernando. Light traffic sa mga oras na ito. Maluwag din ho ang daloy ng trapiko dyan sa may portion ng Padings going to Phil-Am Friendship Highway. Light traffic din sa may Sindalan intersection, ganyan din ho sa may Del Rosario intersection diyan sa may San Fernando pa rin. And if you are headed to downtown San Fernando, eto dadaanan ninyo sakop pa Impis, light traffic din diyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, pati ho diyan sa may portion ng St. Jude wala masyadong aberya. Maluwag din ang daloy ng trapiko diyan sa may bahagi naman ng Dolores intersection Barosa at yung dito sa may San Juan at yung Santo Niño. Ayan, light traffic din. Pati sa Magliman portion ay maluwag ho ang daloy ng trapiko. Yan po ay real-time traffic update mula ho sa Siposco Command Center. Ngayon naman puntahan natin sitwasyon sa North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe. Eto mga karehiyon, dyan sa Balintawak Toll Plaza, light traffic pa. Wala masyadong aberya, maluwag ho ang sitwasyon. Magkabilang linya going north, yung northbound section, pati yung southbound light traffic. Valenzuela Interchange, light traffic din. Yung northbound section, mas konting sasakyan. Maluwag din ho dyan sa may Mindanao Toll Plaza. Libtong may Kawayan sa Bulacan, light traffic. Bukawi Toll Plaza, light traffic din. Maluwag din ho ang sitwasyon sa may syudad ng San Fernando, Pampanga na sakop po ng North Luzon Expressway. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Sitwasyon naman ng trapiko sa lalawigan ho ng Bataan. Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Eto, sa mga karehiyon natin naman, mabiyahe dyan sa may Bataan, Balanga bound, light traffic, Hermosa SC Tech southbound, light traffic din. Merong nakatirik na sasakyan on the truck, dyan ho sa may right side. Dito ho sa may Coolies Crossing, maluwag din ang sitwasyon. Rotary Balanga, light traffic din sa mga oras na ito. Desisyon na tama, matudesisyon na tama.
Ito, bago natin puntahan ng ulat panahon, batiin muna natin, nakatutok na sa ating programa si Noel Joseph Artus Cleofe. Ayan. At pinapabati niya ang Miranda Eye Clinic dyan sa Malolos na nagdiriwang ng unang anibersaryo. Ayan. Maraming salamat, Noel Cleofe. Araw-araw nanonood. Salamat. Sige ho, mga karihiyon, sa pagkakataong ito, alamin muna ho natin yung magiging taya ng panahon mula sa ating Weather Bureau Pag-asa. Lalo na, naglabas ho ng anunsyo, na asahan pa yung mas mataas na temperatura o yung mas mainit na panahon. Ano ho yung asahan natin dito sa gitnang Luzon? Narito po ang ulat mula sa Pag-asa. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, May 5, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor tayong dalawang low pressure area. Pareho itong nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Unahin natin itong malapit. Itong low pressure area na ito huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa layong 1,085 km silangan ng northeastern Mindanao. Itong low pressure area na ito nananatiling mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo. Nakita nga rin natin na ito ay napakalapit na sa boundary ng ating power line at napakataas na rin ang tsansang pumasok ito na ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Posible nga rin as early as Thursday ay magpaulan na ito sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Patuloy pa rin tayong mag-antabay sa mga update ng Pag-asa. Meron pa rin tayong isang minomonitor na low pressure area. May kalayuan ito sa ating Philippine Area of Responsibility at kaninang alas 3 ng madaling araw, huli itong namataan sa layong 2,585 km silangan ng northeastern Mindanao. Etong low pressure area na ito, mataas ang tsansa na maging isang ganap na bagyo in the next 24 to 48 hours. Nakita nga rin natin na posible itong pumasok ng ating area of responsibility this coming weekend. Gayunpaman, hindi naman natin nakikita yung direktang epekto nitong low pressure area na ito in the next 3 to 5 days. Inuulit ko po, itong low pressure area na ito, mababa naman yung tsansa na magkaroon ng direktang epekto sa atin in the next 3 to 5 days. Kaya patuloy pa rin tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Samantalang easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa ating bansa. At meron na nga tayong ilang areas na inuulan, dulot pa rin netong easterlies. At maliban sa dalawang LPA na ito, wala na tayo iba pang minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating PAR. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, asahan pa nga rin natin yung maulang panahon sa Palawan dulot ng easterlies. Sa Metro Manila and the rest of Luzon, asahan nga natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Nakita nga rin natin na by tomorrow, posible na mag-improve yung lagay ng panahon sa Palawan at posibleng muling maging maulan pagdating ng Biyernes, dulot nga ng low pressure area na nabanggit natin kanina. Para naman sa Metro Manila and the rest of Luzon, at least in the next 3 to 5 days, same weather condition pa rin na asahan natin. Mainit at malinsangan morning hanggang tanghali at pagdating ng hapon, tumataas ang tsansa ng mga thunderstorms. Agwat at temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 35 degrees Celsius. 17 to 25 degrees Celsius sa may Baguio, 26 to 34 degrees Celsius sa may Lawag, 26 to 38 degrees Celsius sa may Tugigaraw, 23 to 33 degrees Celsius sa may Tagaytay, at 26 to 31 degrees Celsius sa may Legazpi. Agwat naman na temperatura sa Puerto Princesa ay 26 to 32 degrees Celsius at 26 to 33 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, maulang panahon pa rin yung inaasahan sa may Zamboanga Peninsula, dulot naman yan pa rin ng easterlies.
Sa Visayas at nalalaming bahagi ng Mindanao, fair weather condition pa rin yung inaasahan natin. Pero pagdating ng hapon, tumataas ang mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory kung kinakailangan. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay 27 to 31 degrees Celsius. Ang pinakamataas naman na temperatura sa May Cebu at Tacloban ngayong araw ay 32 degrees Celsius. 25 to 32 degrees Celsius naman sa May Cagayan de Oro at sa Davao at Zamboanga ang pinakamataas na temperatura ay posibleng umabot ng 34 degrees Celsius. Nakita nga natin by tomorrow, posible nang gumanda yung panahon sa May Zamboanga, pero pagdating ng Thursday o ng Huwebes ay posible nang maging maulan sa Visayas, pati na rin sa Mindanao, dulot pa rin ng minention natin or nabanggit nating low pressure area. Kaya muli mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Update naman sa heat index kahapon na itala ang 37 to 39 na heat index sa Metro Manila at ang pinakamataas na itala kahapon ay umabot sa 44 degrees Celsius sa may Dagupan City, Pangasinan at sa may Virac, Catanduanes. Ngayong araw, inaasahan nga ang 38 to 39 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila at ang pinakamataas na heat index na tinataya ngayong araw ay sa may Dagupan, Pangasinan at sa may Mambusaw, Capiz kung saan posible itong umabot sa 44 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa kahit anong dagat baybay ng ating bansa. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:32 ng umaga at lulubog ng 6:40 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. Follow at like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. 36 News Stream kasama si Justin Dizan neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama makidesisyon ang tama skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin Dizan neto makibalita. Maraming salamat Veronica Torres ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan, meron hong dalawang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang binabantayan ng ating Weather Bureau at posible namang hindi pa makaapekto sa loob ng hanggang 5 araw. At dito naman ho sa Luzon ay posibleng makaranas ng kalat-kalat na pag-ulan o localized thunderstorm kung tawagin. Ayan. Ito naman yung heat index forecast sa iba't ibang bahagi po ng ating rehiyon. Sa Zambales, posible pong umabot ng 42 degrees Celsius ayon huyan sa Pag-asa. Batay na rin sa kanilang monitoring sa may Iba Station. Sa may Olongapo City, 40 degrees ang inaasahan po na heat index ngayong araw ho ng Martes. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Dito naman sa lalawigan ng Tarlac, partikular sa may Kamiling, 41 degrees. Habang sa may Hacienda Luisita, Tarlac City, 40 degrees. Batay ho sa monitoring ng Pag-asa. Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Aurora, 40 degrees Celsius and Kasiguran, posibleng umabot ng 41 degrees. At dito naman, ay nawala. Okay, wait lang, babalikan ni Kuya Justin. Okay, nawala. Ayan, na-close ko. Ulit. Ayan. Sa Bulacan po, San Ildefonso, Bulacan, ayan, inaasahan na aabot ng 40 degrees Celsius. Ayon ho sa ating Weather Bureau, at yung monitoring dito ho sa may Pampanga, sa Clark Airport Station ng Pag-asa, 39 degrees Celsius. Nueva Ecija, dyan sa may Science City of Muñoz, 39 degrees din.
at sa may Abukay, Bataan, 36 degrees Celsius. Yan ho yung iba't ibang heat index dito sa atin sa Central Luzon. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa balitang may paggagamitan. Ito naman mga karehiyon, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong araw ho ng Lunes, May 4 sa 61 pesos 56 centavos. At ayon ho sa mga forecast ay posible pang humina ang piso. Posible umabot ng 62 to 63. Nabasa ko kagabi. Yan ho, batay sa forecast ng mga ekonomista. Bumabagsak ho yung ating ekonomiya at humihina yung piso. Bakit ba? Importanteng malaman ng ordinaryong mamamayan itong palitan. Of course, para ho sa mga OFW o yung mga kaanak ng OFW, medyo magandang balita ito sa kanila kasi yung dolyar nila mas lumalakas at mas marami silang nabibili. Pero meron ding impact syempre sa ekonomiya at lalong-lalo na ho para doon sa mga ordinaryong mamamayan, sa ibang mga kababayan din natin at sa negosyo syempre, di ba? Kailangan mas malaki na yung puhunan ngayon, so in return ang in effect tataas din yung presyo. Ito naman, Japanese yen 39 centavos, pound is 83 pesos 73 centavos, Hong Kong dollars 7 pesos 85 centavos, Saudi Riyal is 16 pesos 40 centavos, dirham 16 pesos 75 centavos, euro is 72 pesos 25 centavos, Korean won 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 99 centavos. Bigyang daan naman natin ang ilang public service announcement dito ho sa atin sa lalawigan na muna ng Pampanga. Ayan ho, ongoing ngayon ang power interruption dyan sa may barangay San Jose, Dalan Betis, Santa Rita, Pampanga. Hanggang alas 4 po yan ng hapon dahil merong ginagawang feeder, yung Pelco 2. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Wala rin hong kuryente hanggang alas 3 ng hapon ngayong araw dyan sa may barangay Remedios, Purok 8 sa Lubao, Pampanga. Ongoing naman yung line clearing din ng Pelco 2. Natama, matudesisyon, natama. Brownout din hanggang alas 3 sa may barangay Santa Teresa First, sa may Sitio Akli at Control sa bayan pa rin ho ng Lubao. Apektado rin sa naturang brownout ang barangay Santa Rita, Purok 5 sa Lubao, Pampanga hanggang alas 3. Ito naman ho sa may syudad ng San Fernando, bukas ito May 6, araw ho ng Miyerkules, alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga ay mawawalan ho ng kuryente sa bahagi ng Dolores. Okay? Diyan ho sa may kahabaan ng MacArthur Highway. Meron hong revision ng primary configuration gagawin yung SFELAPCO. Apektado rin ng nasabing power interruption bukas sa may syudad ng San Fernando 4 a.m. to 7 a.m. ang Vista Rica, Camansi, Jesusa Subdivision at St. Francis Village dyan po sa may Dolores. Maligaya Village, VHR Subdivision and San Fernandino Hospital ay affected din ho ng nasabing power interruption. Yung Don Ramon, Bison Estate, Sir Hill, San Agustin, St. Dominic Villa at Manga Village, apektado rin ng nasabing power interruption bukas 4 a.m. to 7 a.m.
At yan, ito mamaya to. Ongoing na ito. Nabanggit ko na hanggang alas 4 sa Betis. So ayun ho yung mga scheduled power supply interruption sa iba't ibang panig ng Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, isang senior citizen po na ang nabiktima ng hit and run sa siyudad ng Angeles at kasalukuyang pinaghahanap. Ito pong driver ng nasabing sasakyan. Nananawagan ho ng tulong ang pamilya ng isang senior citizen mula po sa Angeles City upang matunton at mapanagot ang driver na umano'y sangkot sa hit and run incident na naganap noong April 4, 2026. Kinilala ho ang biktima na si Anselmo Dizon, residente ho ng Barangay Lourdes, kung saan din nangyari ang nasabing insidente. At batay na rin sa CCTV footage ay makikita ang matanda na tila may inaayos sa kanyang kariton nang bigla ho siyang babangga ng isang sedan na may plakang NBW 6560. Ito ho mga karehiyon, aking ipapakita muli. So, batay ho sa record mula sa Land Transportation Office o LTO, Angeles City Extension Office, nakarehistro po ang naturang sasakyan sa isang Romana Barit na residente po ng Nuevo de Pebrero, Mauway, Mandaluyong City. Pero ito mga kariyon, inaalam pa dahil nagpadala na ng imbitasyon ng LTO sa rehistradong may-ari ng sasakyan. Ngunit hindi pa ito sumisipot sa kanilang opisina as of April 28. At inaalam pa ng mga otoridad kung naibenta na ng nasabing owner sa iba ang naturang sasakyan. Nagtungo ho ang pamilya ng biktima sa CLTV 36 sa ating tanggapan kahapon upang manawagan at humingi ng tulong na ma-broadcast ito at upang makuha din yung hustisya po para sa biktima. Kung makikita ninyo dito sa footage matapos mabangga, ayan, maliwanag na maliwanag, ni hindi man hinintuan
Ayan, ulitin lang ho natin mga karehiyon, yung plate number nito pong sasakyan na sangkot sa nasabing hit and run incident dyan sa may Angeles City noong April 4 ay nakapangalan ho sa isang Romana Barit. Ito hong sedan na may plakang NBW 6560. As of April 28 ay hindi pa nagpaparamdam sa tanggapan ng LTO ito hong pangalan o itong registered owner, yung nakapangalan sa sasakyan. Hindi pa naman matukoy kung yung ang owner, siya rin yung nagmamaneho o kaanak niya o baka naman naibenta niya sa ibang tao. So ito po yung inaalam pa ng mga otoridad. Samantala sa ibang balita, inilunsad ho ng PhilHealth Region 3 ang kauna-unahang mall-based Yakap Clinic sa Central Luzon, ang Soliman Paroli Eye Center sa New Point Mall, Angeles City. Kasabay ito ng Labor Day celebration na yakap para sa manggagawa, yakap para sa pamilyang Pilipino na nagginanap ho sa Nepo Mall noong May 1, araw ho ng Biyernes. Aabot sa 100 empleyado mula sa Soliman Paroli, JDN Realty, New Point Mall at Nepo Mall ang nagbenepisyo sa nasabing programa. Nakatanggap din ho ng serbisyo ang ilan pang senior citizens at mall goers. Kabilang ho dito yung registration at updating ng PhilHealth records, ID distribution, pagbibigay ng tokens, yakap assignment, health screening, pamamahagi ng gamot, at maging yung pagproseso ho ng PSA at marriage certificates at ID. Sa pagtutulungan ho ng PhilHealth at partner stakeholders, mas inalalapit ho ng yakap program sa mga mall, communities at mga bahagi ng probinsya ang primary care programs at mga benepisyo. Ito naman ho mga karehiyon sa syudad pa rin ng Angeles, isang mobile app ang dinedevelop ngayon upang i-roll out sa publiko ng Angeles City Local Government. Ito po ay para palakasin ang tourism-related information services sa lugar para ho sa mga residente at mga turista. Pinangungunahan po ito ng City Tourism Office, katuwang ang Information and Communications Technology Division at ang City Information Office ng Angeles. Ang mobile app po ay idisenyo para maging one-stop digital platform kung saan ito pong mga gagamit pwedeng ma-explore yung iba't ibang tourist attraction at yung restaurants, mga kainan, bilihan, pasyalan sa syudad po ng Angeles na talaga namang I would say buhay na buhay ngayon ang kultura at ito pong lokal na eksena sa Angeles City. Ayan, kudos to the local government unit for supporting such programs at pagbibigay ng espasyo po para sa mga local artists
para ho sa mga local entrepreneurs. Pumunta ho kayo. Hindi kasi last Sunday ay nakisaya ako dyan sa may yung Bengining Sunis, dyan sa Plaza Angel ng Angeles, kung saan may mga busking, may mga nagtitinda ng mga tawag dito, mga damit, mga artworks, mga handicrafts, may mga pagkain, sobrang daming pagkain, may masarap na Ilocos empanada at syempre yung mga drinks nandyan. So at lahat po yun ay dyan sa may plaza. At sarado yung kalsada, so malaya hong nakakatakbo-takbo yung mga bata. Yung mga may dalang bisikleta kagaya ko, malayang nakakapagbisikleta rin. At yan, sana pamarisan yan ng ibang mga bayan at mga syudad dito po sa ating rehiyon. Yung parang mga, kung tawagin, car-free, di ba? Diyan ho sa Angeles City, particular itong Heritage District, talagang tuwing weekend sinasara yan. Nagiging car-free weekends yan. At binibigay yung espasyo para ho dun sa mga local entrepreneur. Makikita mo, buhay na buhay yung ika nga, komersyo at yung diwa ho ng komunidad andyan, ramdam na ramdam. Kaya palakpakan ho natin yung local government, yung Tourism Office ng Angeles City Information Office. Ayan, maraming salamat for of course, setting the standards, ika nga, para sa mas marami pa. Ayan. Ito naman sa ibang balita para ho sa mga OFW. Ito ay yung mga OFWs po pwedeng mag-avail ng loan na aabot hanggang 5 million pesos sa ilalim ho ng iba't ibang financing program. Ayon ho yan sa Department of Trade and Industry, Region 3. Ito pong financing ay bahagi po ng 4 billion peso Micro, Small and Medium Enterprises o MSME Business Fund na nag-offer po ng zero collateral loans, 1-year grace period at interest rate na 1% per month na may diminishing balance. Ayan. Sino ba yung mga kwalipikado? Ayan. So ito hong mga returning OFWs at yung mga aspiring entrepreneurs na merong kapital na nais hong mag-expand ng kanilang negosyo. Para ho sa mga interesado pang aplikante ay pwede ho kayong magtungo sa mga negosyo center ng DTI o di kaya naman sa mga tanggapan ng nasabing kagawaran sa mga lalawigan para ho sa mga requirements at application procedures. (8:55) na ng umaga, magpapaalam na po si Kuyang Justin. Antabayanan ang talakayan sa CLTV 36. Kasama ho sina Tang Peripangan, Tang Boy Santiago at Kuyang Albert Lacanlale. At yan po ay live ding mapapanood dito sa atin sa CLTV 36. Ayan, sinisenyasan niya ako. Okay, magpapaalam na ako. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Muli po sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.